Best 7 wife material. Saan sila mahanap? Yan ang katanungan na ating pag-uusapan ngayon. Ito nga po pala si Michael Sai, ang inyong dad ng bayan. Para sa lahat, Ilocano Defenders. Marami po ang nagsasabing saan kaya makakahanap ng tamang partner o na tamang mapapangasawa. So uunahin natin sa mga babae at mga binibini. Ito yung mga aming nasagap at mga nakalap na mga datos sa aming pagsisyasat at sa aming pagtatanong sa mga iba't ibang mga veterano na, mga nakapangasawa na at mga binatang mesyota na sa mga iba't ibang rehiyon. So ito po yung number 7 sa aming listahan, mga Bisaya. Pag sinabi nating Bisaya, hindi lang ibig sabihin sa Visayas region lang sila. Maaring na marami sa kanila sa Mindanao region, at pagdating sa Visayas region, marami ring mga island groupings niyan na may mga tinatawag din tayong iba't ibang klaseng Bisaya. Pero number 7 sa listahan is Bisaya. Bakit Bisaya? Kasi nga ang sabi nila, pag Bisaya daw, magaling makipag-usap. So yun ang unang katangian nila na kahanga-hanga at saka maunawain. So yan yung ating number 7. Number 6 sa listahan natin, yung mga Manilenya. Pag sinabi natin mga Manilenya, yan yung mga taga Metro Manila. Bakit naman daw sila nasa number 6 sa listahan? Kasi nga, una, practical sila. So sanay sila sa sanay sila magdesisyon sa mga practical na bagay at marunong sila mag-isip na maging practical. At syempre, liberal ang kanilang pag-iisip, open-minded kasi nga nandito sila lungsod at marami silang natututunan at marami rin silang nakikilala. So, number 6 sa listahan natin, mga Manilenya. Number 5 sa listahan natin, mga Bicolanas. Pag sinayong Bicolanas, yan sa Bicol region, sa may Albay, Camarines Sur, Camarines Norte, yan yung mga lugar matatagpuan natin ng mga Bicolana. Ano naman ang mga katangian ng mga Bicolana at sila ay nasa listahan natin sa number 5. So ang mga katangian nila ay masipag at marunong magsakripisyo. Yan ang mga katangian ng mga Bicolana. So yan ang number 5 sa listahan. Number 4 sa ating listahan ay mga Ilonggas. Pag sinabi mong Ilonggas, yan yung mga nasa Iloilo at Bacolod. So, although Bisaya rin sila, pero medyo naiiba ng kaunti ang kanilang mga katangian at mga kaugalian. So, pag sinabi nating mga Ilonggas, sila'y malalambing. Yan ang mga karaniwang katangian nila at mahilig magluto. So, yan ang ating number 4 sa listahan. Number 3 sa ating listahan ay mga Kapampangan. Pag sinabi natin Kapampangan, sila kadalasan nasa Pampanga at yung iba ay nasa Tarlac din. So pag sinabi natin Kapampangan, ano ang mga katangian nila? Marunong makihalubilo at magaling mag-ayos. Ibig sabihin ay mapustura at ang iba sinasabi banidosa. So yan yung katangian ng mga Kapampangan na kahanga-hanga. At pangalawa sa ating listahan, mga Ilocanas. So pag sinabi natin mga Ilocanas, nasaan naman sila matatagpuan? Sa Region 1, Region 2, at Cordillera Administrative Region. So maraming probinsya dyan. Isabela, Cagayan, Ilocos Sur, Ilocos Norte, Quirino, Aurora. Maraming mga probinsya sa Region 1 at 2. Pag sinabi mong Ilocanas, ano naman ang kanilang mga katangian? Magaling sila sa salapi, marunong silang gumastos sa pera, at sila'y masisipag. Yan ang katangian naman ng mga Ilocanas. At ito na tayo sa number 1 sa listahan, mga Cebuanas. So ang mga Cebuanas, Bisaya rin sila pero sila'y naiiba din ng kaunti dahil sila'y mas cosmopolitan, dahil mas marami silang nakakasalamuhang mga iba't ibang tao sa iba't ibang lugar dahil yun ang sentro sa Bisaya. So pag sinabi mong mga Cebuanas, ang mga katangian nila magaling makibagay, matyaga at matipid. So yan ang mga katangian ng mga Cebuanas. Kaya sila yung listahan. Sa listahan natin sila yung numero 1 sa mga nakausap natin at mga nakalap natin mga datos. Pero hindi po ibig sabihin na porque sila hindi galing sa probinsya yun, wala silang mga katangian na kakaiba rin. Nagkataon lang na yan yung general characteristic or traits ng mga ating nakalap na datos sa mga babae o binibini sa iba't ibang rehiyon o sa iba't ibang lugar ng ating bayan. So, yan lamang po mga kaibigan at mga kababayan. Ito po si Michael Sai, ang inyong dad ng bayan. Ilocano Defenders. Ilocano Defenders. Ilocano Defenders.